Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang mga virus, balaan daw may inaiya kag may batasan na sila yung mag-mutate. They are known for mutating. So, butang balon, nasa kinaiyan niya sang virus nga mag-mutate. Amo lang na ako, Ma'am Palgura. Siguro, more reasons than that, ang mas makahatag o explanation ang infectious. Pero by nature, no, bilang kagaw, ang virus, ano na siya, well-known, manug-mutate na siya. Hindi ako kabalo sa karakteristik sang Indian nga variant nga ni, kung ano ang main niya black nga reason nga dasig sa maglaton. Kaya balaan mo, sa kada virus, sa kada variant, may batasan na siya eh. Either either mahinay siya makalaton pero dasig siya magpasimptoma, o kung dasig siya maglaton pero hindi naman siya amo nakaisog magpasimptoma o magpalala sa imo, or ang kadimalason matupa ka sa variant nga dasig na maglapta tapos daw makamamatay pa or maisog. So what dictates the characteristic nga dasig ang transmissibility is the character or the kind of that virus. Depende na sa make-up niya sa virus.